Yun, ano na. Naka-video. Naka-video na to? Video na ba yan? Ayan, naka-video na yan. This my fucking boy Arnel. Susulat natin. Is that video, my man? Yeah, it's my boy, it's my brother, Donnie. Oh, fucking guy, man. He's fucking drunk too, man. He's fucking... Oh, my boy. Let's go, my boy. Holy macaroons. Yo, that's how we roll in New York, motherfucker. Yeah, I know, man. Get the fuck out of here. Tol, ano ba? Ang lamig ng kamay ko. That's the only thing. Hindi atras yan. Nag-aabang yan ng ano. That's my boy, did the truck, man. Fucking guy, man. That's what I did, yo. Escape! Escape! Shit. Tol, Takot lang nun. That's my boy Arnel. sana na bang buhay ang ating nasaksihan? Siyempre yung side ng ano. Ito. Maalala mo kaya? My boy Ray. What's up, Ray? Trying to survive the snowstorm, man. Brother, Don, man. What? Di na. What's up, Don? Start car off it. You're my brother, nigga. Come on. Lakad na lang tayo ng... Say it. Dapat may tripod. Say anything, man. Itayo sa ano. Wait. Oh, wait. Oh. Down. Hindi nakasama yung kami. Oh shit, it's far, nigga. Yo, Ray, say it, man. That's gas, man. It's too cold, Oh motherfucker. shit, it's too. Told me it's too cold, man. These three fucking bitches. Everybody drink, man. After 2 years, man. Go ahead, man. Oh shit. Damn, it's too cold, man. Look this car. Oh, fuck that shit, man. We gotta throw some fucking shit. Oh shit. Nag-uulat mula sa Elmer's, New York, my man. Pwede ba ron? Excuse me po. That's my brother, nigga. What the fuck is that shit going on? Channel 7, man. My boy Ray. Sa panahon ngayon ay lalong lumalakas ang pagbugso ng niebe dito sa New York. You right, nigga? So, Lalim nun yellow. mag-ano tayo? Susubaybayan natin kung gaano katagal magtatagal tong snowstorm. Oh shit. Nag-uulat, Arnel Custodio. Shit, look that nigga, yo. Shit. Pero ang lakas ng snow, ha? Nag-uulat po. Si Felix Antonio. Excuse me po. Pwede ba ron? Ano, ibig gusto ko sa kayak. No, ha? Huwag na. Kailan ba yung sakyan mo? Oo. Pare, cancel naman yun. Namin. Muna na kayo. Bukas, pala. Wala pa. Nakabahan na. Oh shit. Oh shit. Fucking nigga. Gangnam Style. Oh shit. Fucking Arnel. Too much shit, man. Lakas ng snow, man. Tol, ano mo Tol, sa... bukas pa ba store bukas pa ba alak dito? We don't know, man. Oh We shit. hope so. Kalipaan to, man. Fucking all nigga. Sabi nila bukas pa. What happened? Oo. Yo, ito malaki to, man. Saluhin nyo. Shit, ang lakas ng snow. Kapal. Sakyan, oh. Oh, shit. What's up, bitch? Takot.
Takot na magpa-interview, man. Ah, shit. Carl, coverage mo hanggang bumili tayo. Oo. Bibili kami ng alak. Putang Here ina. in, Puro kami puro lisenggero. Oh, si kuya nandito. Kababayan. Oh, this fucking nigga, look, nigga, man. Hi, man. Fuck you, man. Wala, bakla Supot daw. Kasalukuyang nakikisilong tayo dito. At isa sa mga nagtitinda ay ang ating kabayan, men. Foxy, man. Kabayan, no. Bumibiling iba. Lamig supot yung isa Ha? My glasses. Hindi, yung isa, supot January pa Supot naman. Oh, dito kami kabayan. Dito kami alak. Bibili lang kami ng pambanlaw dito, beer. Yeah. So, follow nyo lang kami at Pero lamig, di ba? ano, Bita, see my gas? That's My fucked up, gas, man. man. Fucked up. Okay na yan. Okay na yan. 6-pack. Noodles. Spicy. Sige. May bigay kay Kabaya. Oh, it's my boy, Francis Magalona. It's my shit, man. Hindi Kabayan. Tapos uwi na kami. Lakas ng snow. It's Kabayan, oh. Hey, ano na, nag-join na dito. Yossi doon. Yossi. Dito. Ano ka ba? Hey, ako na. Ikaw lahat. Hey. Mahirap. Wala akong cash. Wala akong cash. Ha? Pulutin mo na yan. Unang yan. No, Arnel. Bibili kami ng bet. Sige. Just buying. Sige. Bili mo yan, man. Sayang yan. Pera pa rin yan. Bukas ka na doon kung wala ka. What? Bayan. Merry Christmas, ha? May sukli pa ako. May sukli pa ako, tol, oh. $10 may sukli pa ako. Oh, shit. $5, $6 na sukli ko. Ikaw na, man. Ikaw na, man. Okay lang. Kung may sukli ka, ikaw na. Yan, Nel, oh. Oh, Yossi, oh. Ito. Bigyan mo na yan. Sabi ko sa'yo, Ako na. Sorry, man. This is take a picture. Alright. Is that a picture? Oh, 8 minutes na. Malolobat na yata to. Oy, Arnel, puro artista ka na lang, ha. Pang ano ka, FHM, ha. So, si Chicks ba ka, man? Oo, syempre. Sensya ka na. Kunin mo ni Yossi. Lorey, huwag mong papatayin yung dalawa dyan, ha. Baka kanayin mo na. Ito, nagkatago yung isa, oh. Ayun, oh, nagkatago. Let's go. Maigil tayo mga ano. Bayan, Merry Christmas, ha. 2 hours. Lakas ng snow. Oh, doon. Come on, man. Go, man. Let's fucking rock and roll, man. Naka-video pa rin yan. Sa YouTube yan, man. Aalis na kami. Pupunta na kami sa bahay. Lakas pa rin ng snow. Fucking snow. So, hindi ka na ng Yossi. Shh. Hindi ka ng Yossi. Tala, balik tayo mo. After 2 years, man. Pinapabili pala nila. Ayun, chocolate, man. KitKat, man. May KitKat. Oo, Hindi ka KitKat nga. Ano bibili? Putang ina naman, hiya naman ako sa'yo, no? Hindi na. Dito. Hindi, ito na. Taga sa kami ari dito. Oo, okay lang yan. Oh, Pwede yung picturean yan, man. Oh. mama ako, chef. 1, 2, 3.
Pwede din pala yun. Yung flash. Naka-video tapos picture. Gusto mo pa ng flash. Ambisyoso ka na. KitKat. Ay, bili ka KitKat, man. Oh, man. Hindi ako na Yossi oh. Dal, buksan mo isa. Binibidyoan kita, tangan. Ako taga-video nyo, ah. Tsaka yung gusto ni Karina. Ha? Yung ano ba gusto ni Karina? Wala na yun. Chocolate. Ah. Hindi, kung walang KitKat, okay na, wala na. Oh, Newport shit. cigarette. May pinapatay doon. Pinapatay ano? Pinapatay ano? Newport cigarette. Oh, what's that? Of the 2013 Winter Olympic. Oh, shit. You bitch, man. Holy Pare. macaroons, man. It's fucking shit, man. The weather. Macaroons. Stand up Fucking video. weather, man. Nandito po tayo ngayon sa may Justice. Yes, Justice. man. Justice ba to, tol? Po yung yelo halos sa Nasa Justice Alam, Abbey. na kilometro na. Halos mag-isang tuhod na and Justice, Justice Abbey nyo yan. May bili kami ng alak. Tingnan mo yung araw namin. Puro yelo. Op! Nasa lulubog Up. namin dun, Antonio. Don Antonio in the place to be. Yo, No what's up, Ramsayan, boy. What's up, my nigga? Oh, shit. Sumingit pa si ano, isa. What's up? Bah, haba ng record nito, ah. Nakabili ka ba? Ha? Ayan, okay na pala. Ano, trip o fold? Hindi. Isa lang KitKat, dapat. Oh, hakan mo to. Have a KitKat. Pahingin nyo si. Ito, pauwi na kami. Mga hayop ng mga to. Have a KitKat. Hindi pa kami napaaway. Gusto namin mapaaway kami. Have a Eh, KitKat. Wala pa. Burp. Hindi. Gago ka ba? Unang ako dito sa bayo, man. Oh, shit! Oh, shit. Ay, ano ka, man? Doon pa yung isa. Let's go. Oh, ito si Arnel. Oh, ang lakas ng tama. Ay, Lagyan na quarters. may ano. Ang lamig, man. May isang Yossi. Ikot ko, man. May isang Yossi. May quarters ka ba? Ito, pauwi na kami. Oh, si Ray, nauuna na, oh. Hindi kami naantay. Let's go, let's go. Oy, Ray. Go. Tayo mo kami, man. Ha? Nantay kami ni Ray. Pero lakas ng snow, man. It's fucking... Glove? Ay, ilang inches ito? Wala. 9 or 8? 9 or 8 inches in the place to be. Hindi. I-ano mo yung ano, yung hindi nagagalaw. Ito. Oh. Una mo yun, ako na mo yun. Ano yung lahat mo? Naula si Ray. Ito, tignan mo, barumbado. Hey! Wag. Ano Eh, yun? wala naman, bata yan. Eh, binibidyo ko lang. Eh, sa kanya, tinitignan niya. Nag-enjoy lang Diba? yan. Eh, no, ano. Eh, I'm good, man. May daughter na. Naglalaro sila. Babanata mo, UUP. No. The Yo, you kids, guys man. having fun? Come on, man. Yeah, man. Come on. Come on, say so. Tingnan namin yung sakyan ni Ray. Kung natabunan na. Tol, lipat na natin. Kaskasin natin yung yellow. Ito si Babaero. Babaero Arnel. Aero eh. Ayan ang, Pero Arnel, yan ang What's up, man? babaero namin ang tagal minsan. naman ng video na yan. Oh. Hey, watch out ko na. Oo. Oh shit. Oh shit. Ow. Ow. Takin na. Naano ako dun ah. Ay, naano ako ng sakyan, man. Pinadaplisan ako dun ah. Ito yung sakyan ni Paring Ray. Yan. Ayan ba yun? Ito, di ba? Yung sakyan mo? Hindi ba Ayan. ano yan? May nakita po kayong parking doon sa inyo, malapit. Okay na dyan. Kaskasin na lang natin. I didn't recognize it, man. Hindi, teka lang. Hindi pa tota. Ito yung sakyan ni Paring Ray. Yan, ang sakyan ni Paring Ray. Natabunan ng white. It's my boys' cars, man. Wet snow. Instead of video. Kaya natin yung mga Fuck, man. Yan. This is Sakyan ni Paring Ray yan. my bro's car, bro. Oh, Raymer's shit. car, man. Tilabunan na ng snow, man. We can even recognize it, man. Christmas light.
Tol! Oh shit, ang daming Heineken. Lalim nga. Ang daming Heineken, no? That video. Nilalagyan na namin Heineken sa top ng ano niya. Look at the Heineken, man. Puro Heineken na yan. Pinakapalamig namin, tapos inumin namin. Of course. Up, linisin natin konti para makali siya bukas. Paring Ray yun. Pwede ba natin panoodin niya sa TV? Meron kayong chords dyan? Oh, Oh, Takin na shit, kasama man. yung umiiyak ko niyan, men. I'm Oh. excited. kasama lahat yan. Oh shit. Ano ko na, wait. Ano ko lang? Tol, Ano ko sa sino po ng bako? Siyempre, naka ano to eh. Wow, man, it's cold. Naka-record yan, man. Too much drunk. Fucking Arnel. Stay over there, ne? Ang daming Heineken. Tupak na Heineken. Lasig na si Arnel. Sumusuka na kanina pa. No. Dito ka. Ito pa si Donnie, Paring Inom na tayo. shot na kami. Okay. Okay lang. Shot na kami. Kasi nasabi ko, hindi, huwag ka magugut. Ayan ang tama ng Heineken. Sana. Hindi ba mamaya sa Tol, bahay? sana may pulis na huli sa amin. Tapos takbo kaming apat. Tapos I can't friend, man. Mas ano yun? Mamaya, pagdating natin sa bahay. mas ano yun. Makakalabas na. Kung makakalabas pa kami, putang ina na bahala sila. Kaya natin yan. No? Nandito pa rin kami. Ano nyo? Even though wala na si Dem, man. Hindi, huwag mo tanggalin. Ano? Ininom namin. Pinapalamig namin dyan, Sa ibabaw ng Ayun, kotse ni Bababa ng kotse ni Ray. Paring Ray. Buksan mo na isa. Oh, Oh shit! shit, man. Fucking shit, man. What's that, man? Start mo. lang, ha? Saan ka pupunta? Pagkagalawin ko, video naman. Wait. Taka lang. Start na yung kotse niya. Tanggalin ko lang. Ayaw niya, ayaw na ng ano. Dito yung iba. Ano? Kinukuha yung beer. Oh, Sobrang malamig. The flower. Mag-gloves na ako. magtutubig na yun, man. Yung tatlo. Bahala na sila dyan. Ano yung front? Mare-recognize ba nila ako, man? Front? Siyempre naman. O, kaya. Fucking Arnel. Sabi mo na natin Ay, harap. kaya. Arnel. What? After 2 years in New York, here it goes again, man. Oh shit. Kapal ng yelo, man. 7-8 ba to? Back in the future. Tingnan mo yung sakyan ni Parang Ray. Yeah. Nawawala na. Alright. Pinapandar niya kung gagana pa. Matibay. B6 yan, yo. Naka-video. B6 yan. B6. Oh shit. Donnie yun, isa. Matibay. Tama. Siyempre. Back to the future. Back to the future, man. Tara na. Pag nang tayo doon. Oh shit. Ang kapal ng yelo, 7-8 inches yan. Oh shit, may sakyan. Oh, may sakyan. Ano sa abante? Paul, teka lang. Ano pa siya? Oh. Di, okay na dyan, tol. Okay na dyan. Mukay ka lang nung ano, nung Hindi. Pare, Hindi naman eh. tignan mo yung sayo. Mas okay na dyan. Labas mo na ng konti. Lalabas yan. Lasing Hindi. yung driver. Oh shit, Nilalabas umiikot na, na. man. Hindi kakayanin. Hindi, dyan na yan. I told you, just Bahala ka. Nakanda na yung harap. Patay na. Hindi pa. Go. Ano mo? Sige pa. Sige pa. Hindi, urong mo. Sige pa. Okay lang yan. Ito yung sinusot sa akin natin yung gloves. Ayan, Lamig na. putang sweet namin, no? Ang sweet Ikaw ko. naman, man. Hindi, Ikaw okay naman, lang tol. yan. Hindi, nakunan nga ako. Sama ko sa Hi! Rock and roll, man. Ano yan? Hindi, sasabit ka eh. Pero okay na. Hey, tol, yung Okay paa na mo, yan. man. Hindi, okay lang yan. Oh, ito. Ice cream na yung ano. Ice cream. Tirahin mo yung ano na. Hindi makaalis. Puta. Inatras niya. Sige, bahala ka.
tignan mo kung anong kaya mo ha. Sige. Konti pa. Sige, abante mo bigla. Ay, kala mo ha. Kaya mo ha. Oh shit. Yan. Save ko na dyan. Sige pa, abante mo bigla. Oh shit. Man, putang lalakad ako mamaya nito. Yung nag Sarap dito, man. Hindi makakalabas oh. yung, nag yung itim na sakyan niya naging puti. Ano lang, men. Oh. Kung Tol, tignan mo yung sakyan mo, men. ano lang, pero pag hindi. Yeah, man. Doon tayo. Hanggat hindi pa hanggang bewang, tol, makakauwi ako. Yun no. Mamaya pa yan. Hindi ka na uuwi. Pero kung tatanggalin mo, Sila sila. Naka-face na. Tapos yung wiper, no, tanggal na. Oo. But tingnan mo bukas, tingnan mo yung picture mo, men. Ang kapal ng ano, oh, ng pagitan. Fuck, I'm excited with that, man. Hindi, Tara na. Okay, tara na. Inaantay tayo doon ng Snow, chicks. ano tayo? Mag-snow. Tol, okay na dyan? Ha? Okay na yan? Pantay na raw eh. Okay na. Yung Ano yata eh. sakyan ng utol ko, okay na yan. Tignan mo naman, oh. Kahapon yan itim, ngayon puti. Oh, bahala sila dyan. Hindi na ano to. Atras mo? Hindi na, okay na yan. Hindi, atras Okay na mo yan. muna. Okay na yan. Baka ba? Garahe ba to? Palahin na lang natin bukas. Hindi, dyan din kanina yan eh. O, sabit ka, May man. pala ka ba? Sabit ka, pare. Atras mo muna. Atras. Hindi, ganyan din kanina. Problema, man. Maano natin yan. Ano naman eh? Iatras na Paano naman. kahit i-atras abante mo yan? Continuous yung snow, man. Oo, iatras na naman. Baka may pumasok. Bahala sila. Problema nila yan. Atras mo muna. Kasi akala ko ano to eh. Ano muna lang. Sama ko si Arnel, si Donin, saka si Sige. Sige. Ray. Yan, ang mga kasama kong ulol. Sige. Okay na yan. Hindi hydrant to. Wala ba pa? Okay na yan. Hindi, wala pa. Okay na yan, man. Okay. May snow eh. Kumbaga, exempted. Puta na, ano yung ano ko, nag-yelo. Sulat nga ka na maganda. Yan, tama ng ano. Yan, tignan mo yung smiling face. Oo. Pareho. Oh shit. Ayun ang video naman dapat. Give me the shit. Give me the shit, man. Here we go. Here we go. There you go, the cameraman. Oh shit, man. Nadulas ako pare. Felix in the house. Nadulas ako pare. What the fuck, man? Go. Help him out, man. Fuck you, Arnel. Hey, what's up, man? Ano ito na ito? Yan. Kapal, It's man. 8 8. feet, man. Hindi, 4 lang. Sino? He's just enjoying it. Hey, oh. What? Nothing snow, man. I don't care, man. Come on. Hindi ko maano dyan. We're gonna go home now, man. Ano, tumba ako doon? Tangin na. Gagawa Arnel, pinush mo ako doon, no? Oh, man. Tangin. I'm about 6 feet away from you, man. Ikaw lang mag Oh, fuck. Oh shit.